Taong Pangasinenses. News that is true. Public service that is sincere. Commentary that is fair. And entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tanjat Puguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Good morning! Mabigya kabasan Pangasinan Dagupan, wadyala so SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Nakaulop na nakantabayo at sari sang kaunuran-ran balita sa ilawas yon kaarot ng kapaborito Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua. Balo-balon programa ya napno nasaray balitan matua ya kakontra nasaray fake news. Kalop kanta by team at technical side at sign agaw na Huwebes petsa 5 latatin tanagagik at taon 2026 at bulan na Enero say ka-SBM tayo. Say alon-lanag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang buto-butol ni panahon at atong tanagagik. Ako kutso sali at batal. Maragom ni agontan. Ya amay dagam to atatang tanagagi kat katakaptutan so ang batal-batal. Ya siplog na dagam. Antayo sa temperature update tayo at sayan agaw. In mabot at 20 degrees centigrade. Si katutan so ni kurit at temperatura na pag-asa. Ni man na alas 5 na kabuwasan. Kanyan ang batal-batal. Pati sa danom ya panamas ang batal-batal.
Insan lalamot nitan lay bagyon basyang ne unong update nasay pag-asa tatang talagagik patuloy pong kumikilos papalapit sa Eastern Mindanao ang sentro ng Tropical Storm Basyang ngayong umaga Pebrero 5, 2026. Taglay po ng bagyo ang lakas ng hangin nasa 65 km per hour at pabugsong aabot sa 80 km per hour at kumikilos ito sa direksyong west-southwestward sa bilis na 15 km per hour. Medyo mabagal. Kaya naman itinas na po sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang parte po ng Surigao del Norte including Siargao, Bukas Grande Island, Surigao del Sur, extreme northern portion of Davao Oriental, Boston, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental, northern portion of Bukidnon, Impasugong, Manulo, Fortik, Malitbug, Sumilaw, Libuna, Baungon, City of Malaybalay at Kabanglasan, ganun din sa Camiguin. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa southern portion of Eastern Samar, lalong-lalo na sa Guian, Salcedo, Mercedes, Giporlos, Balangiga, Lawaan, Kinapundan, General MacArthur, Hernane, Lorente, Balangkayan. Ganon din ang southern portion ng Samar, Marabut, Base, Santa Rita, ang Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, Cebu, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz. Southern portion ng Aklan, Altabas, Batan, Balete, Libacao, Madalag. Ang central at southern portions ng Antique, Valderrama, San Remigio, Sibalom, Hamtik, Tobias Fournier, Anini, Waikulasi, anturarayan lugar, Tibiao, Barbaza, Lauan, Bugasong, San Jose, Bilison, Patnungon. Apektado rin ang Dinagat Island, northern and central portions of Davao Oriental, Katil, Banganga, Caraga, Banay, Tarragona, Lupon, Banay-Banay, ang Davao de Oro, Davao del Norte, northern portion of Davao del Sur, kasama po dyan ang Davao City. Ang rest of Bukidnon, northern portion of Cotabato, Carmen, Banisilan, Alamada, President Rojas, Antipas, Arakan, Magput at atong Tanagagik. Si Kararaya, Susara may apektado. Ngayon, ano ang inaasahan? Ano ang ating inaasahan? Ang bagyong Basyang ay pansamantalang kikilos pa west-southwestward sa mga susunod na 24 oras bago ito mag-westward at mag-west-northwestward bukas ng umaga. Inaasahang una itong maglandfall sa Surigao del Sur area ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Pagkatapos nito ay mapapadpad ito sa Bohol Sea bukas ng umaga, dadaan malapit sa Siquijor at dadaan ng malapit o maglandfall sa Southern Negros Oriental bukas naman ng hapon. At bukas ng gabi o Sabado ng madaling araw, mapapadpad ito sa Sulu Sea at tatama sa Northern Palawan ngayong Sabado ng hapon o gabi. Inaasahang lalakas ng bahagya ang bagyong Basyang bago ito maglandfall at hihina rin ito ng bahagya pagkatapos maglandfall, ngunit mananatili bilang isang tropical storm. Inaasahang hihina na ito simula ngayong Sabado at magiging LPA ngayong Lunes. So hindi na tayo maapektuhan. Nagtilan na apektuhan na tatong Tanagagik at Luyag tayong Pangasinan. Mabuti naman. Tani ang buto-buto na panahon. Isang labat unter-ter sa oran. Ayagi. Mamberberlan amen. Pero ito ang bagyo. Although inaasahan na natin with a vote of 42 in favor of the motion,
1 against the motion, and 3 abstain. Sa ikwanto ng Representative Jervil Luistro, Yasikato, Chairperson ng House Committee on Justice, the Chair therefore declares the impeachment complaint of De Jesus insufficient in substance. With vote in favor of the motion, 7, and those against the motion, 39, with 0 abstention, the Chair also declares the Masa et al. Impeachment complaint insufficient in substance. Oh, surprising ba? Ako, hindi na ako na-surprise. Di ba, sabi rin na Malacanang, hindi rin na magpapatuloy yan. Wala ring kahihinatnan yan. Dangalanti pa. So, statement to ng Congresswoman Jervil Luistro, Yasikatoy, Chairperson ng House Committee on Justice. Yung dineklarang insufficient po, itong insufficient in substance ng dalawang reklamo, patay na po sa Committee on Justice itong impeachment complaint against PBBM. As far as the proceeding today is concerned, I can consider that. However, we should be mindful that the committee report can still be reversed by at least 1/3 of all the members of the House of Representatives, no? So, this committee report, of course, which contains the determination that both complaints are insufficient in substance, when taken up in the plenary and when reversed by at least 1/3 of all the members, the Committee on Justice will be constrained to come up with an articles of impeachment in view of that reversal. So to your question, I cannot still say it's dead because there's still a proceeding that will happen in the plenary. Si Katuman, so matwa, ya balita at ng tanagagik. It's not yet dead. Mabilay niyari na bilay ni. Taundalan ni Manaya at plenary. Jad plenary kwanto sa iyong butos laditan amin lara. Yung miyembro na House of Representatives. And 1/3 vote will be enough for them to be for them to prepare the articles of impeachment. Labay damay ande. So it's not yet dead. So ibig sabihin, may pag-asa pa. So this is a race between the President and the Vice President. Akin ko niya atatang tanagagik na parihas sira. Walay aarapon dan impeachment complaint. So who will finish the race? And sino ang magtatagumpay sa dalawang matataas na opisyal ng ating bansa? Tadyad sa may insagap, complaint at kinan Vice President Sara Duterte Balat, mayroon pong 5 articles na nilalaman ang bagong impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Kabilang sa mga inilistang artikulo ang pagbabantang ginawa ni Duterte laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dating House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Araneta Marcos. Ikalawa ang pagwawaldas daw ng confidential funds noong siya ay sekretarya ng Department of Education o ng DepEd. At habang siya ay Vice Presidente. Ikatlo, ang pamamahagi ng pera sa iba pang opisyal ng DepEd. Ikaapat, hindi pagdideklara ng lahat ng yaman at pagmamay-ari sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kaya SALN. At ang ikalima ay ang pagsasagawa umano ni Duterte ng iba pang high crime tulad ng murder at conspiracy to commit murder. So yun yung mga 5 artikulo. At
Today is February 5. Bukas pa po magsatapos. May inggitarya date na sa Korte Suprema, 1-year ban rule. February 6. Tignan natin after February 6, kung baga sa February 9, Monday, ito ba ay magkakaroon ng initiation ngayon sa House of Representatives para ihayag sa buong bayan na yung complaint na iniharap laban kay Vice Presidente Sara Duterte is sufficient also in substance. So nabanggit na kahapon mga kapaborito na may 5 steps na sinusundan ang House of Representatives bago sila makapag-submit ng tinatawag na Articles of Impeachment. So again, ang tanong natin, sino ang tatawid sa finish line? Sino kaya ang mauuna? Pero si Alex Yala, mga kapaborito, nakatawid na. Nakatawid na po yung ating pambato na si Alex Yala at atong tanagagik. Saan po siya nakatawid? Pasok na po siya sa quarterfinals ng Abu Dhabi Open. Si Alex Yala matapos ang kanyang comeback win laban kay Alexandra Sasnovich ng Belarus. Nakuha ni Sasnovich ang unang set pero bumawi ang Pinay Tennis Ace at tinapos ang laban sa 3 set sa score na 2-6, 6-4, 7-6 para ituloy ang kanyang kampanya sa torneo. Hoy, congratulations kay Tennis Ace Alex Yala, ang pambato naman ng Pilipinas sa sports na tennis. And speaking of sports din, good luck sa mga atleta natin, mga batang atleta po natin ng SDO1. Yan. Nagsimula na po kasi kahapon yung kanilang athletic meet. At dyan yata ginaganap ngayon sa Narciso Ramos Sports Complex. Dyan po sa bayan ng Lingayen. Good luck, galingan nyo. Baka isa sa inyo maging future Alex Yala din. Sino pa yung mga sikat na mga players po natin, atleta po natin, Eric Buhain sa swimming. Sa boxing, Manny Pacquiao, di ba? So galingan nyo Pero siyempre, dapat nandyan lagi yung sportsmanship. Huwag pikon. Pag nanalo, shake hands with your losing opponent. Aguntan. Yung mga natalo naman, shake hands also with your winning opponent. Ganyan lang po yan. Sportsmanship. Sa ating mga motorista, paalala rin po. Sa ating mga motorista, wala lalamot sa agawan aksidente nuiner sa kuya motor so binmangga at sa kuya pick up binangga ti pick up at atong tanagagik may motor duhara sulugang tuya yung motor at atong tanagagik motorsiklo alas 2 na palbangon at sa may agaw na Miyerkules ninita na may motor dahi awak hangga po itsura to may motor data ating tanagagik antayo may Manat Bridge di man agawatan di man at barangay Manat di tanad bali na binmali nyo tayo motor dahi at tunong at informasyon at atong tanagagik patay po yung dalawang sakay po ng motor na yan. Dahil po sa lakas ng impact, tumilapon po yung dalawa at nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan.
imbatik damat nirat ospital, pero ang gapula gagik, gapo. Siya daw, ang mga kapangusa. So ibig sabihin, Payuya ini, disgrasya ma-plus, ma-plus sa batik da. Angan ko, kasi nalapura, kwanta mo paunlarad, dagupan na iraraya or pasumpot. Palagay ko, paunlanirad siyudad na dagupan or pasumpot lara. Tadyad sama niya labi, wala may agawalan ting kalutan, agauntan. Tila ba't lan ibaga, no nanapurad kalutan iraraman. Ni man, na-aksidentira. Kanyan, sa kwantay lang tinaynay, sa aksidente ka kirem. Agyo pinunuyan tay pulas na sa ating motoryo. Ta ating motoryo, duwaray daligto. Ayang po ni mangisanggad si kayo, no walay banggaan agontan. Sa igabayon ibaga isang gayo so laman nyo, ay no isang gayo laman nyo, kaskasian kayo. Di bali ko mo sa iluganan nyo, singa kutsi, singa may pick up, agontan na tatong tanagagig. May pick up, hanggang na bang kayo la, di mabilay ni, may driver. Tapante, walay manangga. Wala may hudtot arap. Wala ni may salming to darap. Agontan, walay man sanggad sa may kin, impact yung batuod si kato. Pero si kayo, ka moturoy, sa ilaman nyo so bantak. Kanya na yagi, agyo pinunuyan so kasiltan pulos na saratay motorsiklo yo. Sa inunot yo, saksakay, saksakay so bilayo. Yano atan atatang tanagagik at naandi, agyo na alwaran. Mag-goodbye kayo, Goodbye, Philippines, kwanyod satan. Ay, yagi. Sa ingat-ingat lang, Ay, siya nga pala, good morning sa lahat ng mga taga Binmalay. Lalong-lalo na sa kay Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Emma Lipio, kay Dr. Perla, kay Kagawad S. Piranza, kay Madam Ja, good morning, magandang umaga sa inyo. At sabi ni Madam Emma, good morning po sir. Shout out sa listener niyo po sa Barangay Basing. Kanto. Likewise kay Sir Maxi Solis, good morning. Magandang umaga rin po sa inyo. Siya nga pala, speaking of Binmali, may nakausap po tayo mga nag-renew ng kanilang mga business permit. At wala ra may i-istoryan dad siya kaya serial singa very sad experience da at sa tay pa nag-renew na business permit. Tasay kwanda umbatik irajay, umbatik iradiman, umbatik lalamot iradiman, umbatik lalamot iradimanay. So, at the end of the day, pag natapos yung kanilang transaction sa pagre-renew ng kanilang business permit, pagod na sila. Kwanda, manungas irata tang tanagagig. Umbatik irad BFP, umbatik irad PNP, mananak ni no iner ni Batikandan opisina tapian napapirmaan niya amin may bungbundan papilis sa tatang tanagagik. Kaya sa kwanda, ba't ganun? Sa ibang LGU kwanda madali lang mag-renew ng business permit. Bakit? Kasi meron silang one-stop shop. One-stop shop at tatang tanagagik wadman lan amin. Wadman lay BFP, wadman lay PNP, wadman lay Treasurer's Office, wadman lay Accounting Office, wadman lay Sanitary Office. Agaunta na tatang tanagagik, takaukulan mo raraya Wadman lay Waste Management Office, tamang bayar kay may
para the environment, kwanto, wala environmental fee? Kanya nang gapi irap, jat aron niya LGU, kunda, irong kalabat, ipasam jay, pasam di manay, ipasa to, hanggang nani, tawagan da labat lengaran mo, asong pahala. Segawang mo labalaw, lakad, sa may teller, lakad sa may cashier, mambayar ka na sa may kaunungay bayaran mo ya business permit. Agka naksawan, wad man kalabat ya kayrong, aircon ni kulan mo, agauntan, manalagar kalabalag tawagan dengaran mo. So, there is what you call ease of doing business. Ease of doing business. And that is part of a business-friendly campaign. Agauntan, dapat business-friendly. Kwanda, si katutan so samay matuan liknanda, yay papasabida, irarayan na nandrinyo na sa may business permit da, sana merong one-stop shop. Tapian na, agam makapagkasaw, so samay man renew na business permit. Well, hopefully at atang tanagagik at maayos nila yan. Baka by next year, maganda na. Hopefully. So dapat yun ang unang isaalang-alang natin bigyan natin ng special accommodation yung mga negosyante natin. Why? Apay akin bakit? Sekwandaman, do not kill the goose that lays the golden egg. Kwanda, agauntan. So what will you do para hindi na mahirapan yung ating mga negosyante na nag-share ng kanilang buwis sa ating munisipyo? Tulungan naman natin sila in return, maging maayos naman yung kanilang pagre-renew ng business permit. Hindi ho ba? Kaya nga po sila nagbabayad ng tax, so that in return, ito yung tinatawag nating symbiotic relationship. Dapat may maayos na symbiotic relationship, na you pay your tax, in return the government will help you mangitirira na sa may serbisyo, may mangitir na inawa. Gauntan, mangitir na inawa at saray mambabayar na tax. Aliwan sa may bakit di man, bakit dya, ang babangila papeles, agauntan, hindi na po business friendly po yon. Dapat laging business friendly tayo. Puntole sa saray balitan matwa, kaya rin na saray pakabatan pa imano malalapanid saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river
awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na ya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Balunga, Paborito! Natividad, Paborito. Rosales, Paborito! San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito! Santa Maria, Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy susari balitan matwa. Kaulap kan tabi ni sa Ilawas Kaaroyo kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ne alas 9:36 la. Hello, good morning kay Sir Jerome Antinorio na bumabati at binabati rin niya si Father Bok Oligani Cabalens. Good morning. Likewise, binabati rin natin ng happy 90th. Wow! Happy 90th birthday si Auntie Fe Siapno dyan po sa Barangay Bulusan, Dagupan City. Auntie Fe, happy birthday!
umakyat na sa 17.71 trillion pesos ang kabuang outstanding debt ng Pilipinas sa pagtatapos ng 2025. Ganyan na po kalaki ang utang natin. 17.71 trillion pesos lagagik unong ad report na sa Bureau of Treasury. At ito po ay mas mataas ng 1.66 trillion o 10.32% kumpara sa 16.05 trillion pesos na naitala sa pagtatapos ng 2024. Singamot presyo na krudo. Manatagilan tatong tanagagig. Yan, singasay presyo na krudo. Tingmagay so diesel na 1 peso and 60 centavos per liter. Sa gasoline, 80 centavos per liter. Untanmat sa kerosene, timmagay na 1 peso and 10 centavos per liter. Nitan lalamot, so samay babagadan itagay lalamot na presyo mo na LPG. Anto may LPG, liquefied petroleum gas. Tataas simula, nagsimula nung February 1, tinmagila. Pigay agol hanatan, 5 agol la. Sa palabas, tinmagila. Untagay o tinmagay na atay 1 peso and 50 centavos atatang tanagagig. Batay sa paliwanag ng Bureau of Treasury, tumaas daw ang utang dahil sa mas agresibong pag-issue ng mga debt instrument upang punduhan ang mga programang pangkaunlaran ng pamahalaan. Kung punduhan ang mga programang pangkaunlaran ng pamahalaan, nararamdaman ba natin yung mga programang pangkaunlaran na yan ng ating pamahalaan? Ilan pa po sa atin ang walang kita? Ilan pa po sa atin ang walang mga trabaho? Ilan pa po sa atin ang mga kapos ang kinikita araw-araw? Nararamdaman ba natin yung mga programang pangkaunlaran na yan ng ating pamahalaan? Nalilig na tayo. Nalilig na yun. At atong tanagagig, si kayo pa'y tupatan ko. Nalilig na yun. Ang tutay matuan, nalilig na yun. Nalilig na yun. Nalilig na yun. So say matuan na pangkaunlaran, niya programa na say gobyerno tayo. Si kayo ba't dita natatang tanagagig, batan niya akpadsatan. Dagdag pa rito ang paghina daw ng piso laban sa US dollar at iba pang dayuhang salapi ang nagpalaki sa halaga ng external debt kapag sinalin sa piso. Kaya't sa kabuuang utang ng bansa, nasa 12.12 trillion pesos ang domestic debt habang nasa 5.59 trillion pesos ang external debt. Utang po natin yan. Balbalog ya utang, pero si paray minanabang lambangat. Balbalog ya utang, pero pigpigaray minanabang. Yang gadsaren kaplusan tatalaran ng tini, no si para may matuan akinabang. Aramay ang kakabalog ya sira. Agauntan at atang tanagagig ni ang gapunin nakukulong. At saramay ang kakabalog ya sira. Puro ang kakulag. Kulan dararamay ang kakabalog ya sira. Walay sakay marundoon la. Imagine nyo yan utang na Pilipinas sa tatang tanagagig. Samantalang yung iilan, pabanjing-banjing lang. Ay, agi. Eto, magandang balita para sa ating mga teachers. Meron pong naglabas na po ang DBM, ang Department of Budget and Management,
ng karagdagang 7.372 billion pesos para sa buong SRI ng mga guro at mga non-teaching staff. Yan. Alinsunod po ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas palakasin ang suporta sa ating mga guro. Naglabas ang Department of Budget and Management ng karagdagang 7.372 billion pesos upang matustusan ng buo ang natitirang cash requirement para sa fiscal year 2025 na Service Recognition Incentive o SRI. Actually, abagdalang pitalara niya. Na-frustrate Lara. Aki ang gapunitan niya SRI. Ilalawan damat kalamor. Lalong-lalo na ng mga kwalipikadong guro at mga non-teaching personnel sa buong bansa. Ngayon, sinasabi po na sa paglabas ng karagdagang pundo, masisiguro na ang buo at kumpletong pagbabayad ng SRI. Agiyon tan pakumon. Ito pong SRI ay isang benepisyong matagal nang hinihintay ng mga guro at kawani ng paaralan na patuloy na nagsisilbi sa harap ng edukasyon at sa pagtatayo ng matatag na bansa. Inaprubahan po ito ni DBM Secretary Rolando Toledo yung paglalabas ng kaukulang Notice of Cash Allocation noong January 27, 2026 bilang patunay ng matibay na paninindigan ng administrasyon ni Pangulong Marcos na kilalanin ang sakripisyo, dedikasyon at walang sawang serbisyo ng mga manggagawa sa sektor ng edukasyon. Sa ikwanto at atong tanagagik, alam po natin ng SRI na ito ay hindi lang basta benepisyo. Para sa ating mga guro at non-teaching staff, ito ay simbolo ng pasasalamat at ng pamahalaan sa mga oras na inilaan ninyo, sa pagod na tiniis ninyo, at sa pusong ibinuhos ninyo sa pagtuturo at pag-aaruga sa ating mga kabataan. Si katutan sa kwanto ng Secretary Toledo. Kwanto ni maigpit na bilin ni Pangulong BBM na siguraduhin hindi nakakalimutan ng ating mga guro dahil walang matibay na bansa kung walang inaalagaan guro. Kaya ginawa po namin ang lahat para masigurong may pundo at maibigay ito ng buo. Teryola si rin. Tapen manlikot matiraray teachers tayo ay. So, sa kabuuang 7.372 billion na karagdagang cash allocation ay 6.617 billion ang inilabas para sa DepEd Central Office, habang 754.238 million pesos naman ang ilalabas direkta sa mga regional office proper at schools division offices at yung mga implementing units upang masigurong mabilis at maayos ang pamamahagi ng benepisyo. Ay, dapat lang direkta. Bakit? Meron pa bang ibang dinadaanan? Lumilihis-lihis pa? Gaya ng mga daan sa Pilipinas, tasarag tumat sa straight at liliko pa ng kaliwa, liliko pa ng kanan. At alam niyo kung magkano lalabas per teacher? Ayon, ang ipagkakalo po ay iisang halaga. Ibig sabihin uniform. Na hindi po lalagpas sa 20,000 pesos. Wow! Sana all. Public office is a public trust. Public funds are for public service, not for personal publicity. Alam niyo kung sinong may sabi nito? Na dinugtong pa niya, ganire. This is not simply the misuse of public funds for personal gain. It is theft from the people, a betrayal of trust. If that is not epal in its truest sense, I do not know what it is. Kwanto, sikatutan sa balikas ng Senador Loren Ligarda. Akwantan, sikatulay ang sublay.
ya Senate President. Ya say kwanda atatang tanagagik. She will be the very first lady Senate President. Unya tuan to dominante na saray lalaki. Nata naglapiga. Sikatoy magmaliw ya sangkar pimeroan niya biin nagmaliw ya Senate President. Kani say kwanto ng Senador Migsubiri ng karomanat Madam President, kwanto? So balikan natin, EPAL. Dapat no names, no images, no logo, no slogan. Walang pangalan, walang mukha, walang logo, walang slogan. At ito po ay suportado po ng Liga ng mga Barangay. Suportado po nila itong anti-EPAL policy ng DILG. At doon po sa kanilang pinalabas na statement, sinabi po nila na kanilang sinusuportahan itong kampanya ng Department of the Interior and Local Government sa mahigpit na pagpapatupad ng anti-EPAL policy na nag-uutos ng agarang pagtanggal ng mga pangalan, mga larawan at anumang pagkakakilanlan ng mga opisyal sa lahat ng government-funded projects, programa at pasilidad. Kasabay din nito ang panawagan ni Ferdinand Marcos Jr. na panatilihing malaya sa personalidad at politika ang mga proyekto ng pamahalaan at hinihikayat ang mga mamamayan na i-report. I-report nyo. I-report ang anumang paglabag sa anti-EPAL policy. Kaya naman, doon sa naganap na pagdinig ng Senado, nagkabangayan. Not totally yung bangayan na nagkasamaan ng loob, pero napuna kasi nitong si Senator Raffy Tulfo, kanyang pinuna. Si Tourism Secretary Cristina Frasco. Siya yung nagsabi ng tama na yung 500 pesos para sa Noche Buena. Ito. Si Katuman to. Andi, tourism niya balo tayo. Aliwan si Katu lagi. I'm not sure. Okay. Ito, sabi niya mga kapaborito pinuna kasi ni Senator Raffy Tulfo, bakit yung mga picture ng naturang Secretary ng Tourism ang nakadikit sa mga promotional materials ng Office of the Tourism. Napuna ito ni Senator Raffy Tulfo during the Senate Committee hearing on tourism. Hindi ba dapat ang fini-feature ninyo, Madam Secretary, yung mga magagandang lugar sa ating Pilipinas, sa ating bansa? Dapat yun ang pinopromote natin. Bakit yung mukha ninyo ang nakikita doon? Part ba ng tourism industry ng Pilipinas yung inyong mukha? Tanong natin kay Secretary Frasco. Pero pinakinggan naman niya yung napagpuna na yan sa kanya ni Senador Raffy Tulfo. Kaya naman may utos po siya ngayon na tanggalin, alisin lahat ng mga materials na yan na meron siyang picture sa lahat ng mga regional offices at tourism-related yan. Lahat ng mga tourism-related materials na meron siyang mukha, pinatatanggal na po niya. Very good. Sana marami pang sumunod at susunod sa mga LGUs kaya. Meron na bang sumunod sa inyo? Matignan nga natin. Tignan natin, picturein natin yung mga sasakyan nila. Kasi karamihan sa mga government vehicles ay may mga tatak ng slogan. Kung walang slogan, yung kulay nila. Political color, gaunta na tatang tanagagik. Dapat sana nakalagay lang dyan, local government of certain city and municipality and with their logo. Gaunta na ba? Ano ba yung salitang EPAL? Yon. Ang EPAL po ay isang salitang balbal sa Pilipino na nangangahulugan naghahanap ng pansin. Yun. KSP, o pagpapakilala sa sarili sa isang paraan na kapansin-pansin at kadalasan nakakainis. Nakakainis. EPAL, yan ang EPAL. Sa politika, ang EPAL na opisyal
ay yung naglalagay ng kanilang pangalan o larawan sa mga proyekto ng gobyerno kahit na ito ay pinunduhan ng bayan. Ay may feeling da si Karenan pundo ay feeling da si Karenan palagay yan ang lapudbo sa da ang tama na yan ang lapudbo sa gobyerno ito. Yun ang mga epal. Ito, mga halimbawa ng mga epal behavior. I-share ko sa inyo. Paglalagay ng pangalan o larawan sa paaralan. Yon. Sa kalsada o kaya sa barangay hall na proyekto ng gobyerno. Meron ba dyan sa inyo? Parang sa 3rd District may nakikita kong ganyan. Lalong-lalo na yung mga may covered courts. May ganyan. May nakikita kong ganyan. Pagsasabi na proyekto ni Mayor So-and-so, imbis na proyekto ng gobyerno o ng komunidad. Ay, meron din akong kakilalang ganyan na mayor. Ay, amin lalawarin ipapaalagay itong project ng gobyerno. Wad man sungaran to, yasi nga may utang na loob. Malaking utang na loob ng mga tao. Yung kanyang pagpapatay ng structure na yun, pera naman ng gobyerno yun. Saan ba galing ang pera ng gobyerno? Sa taong bayan na nagbabayad ng tax. Aguntan. Pero they are very proud. Talagang kargaday lupa da diman. As if si Karaso ng palagay. Yun ang mga epal. Ngayon, ano bang layunin ng anti-epal nito? Una, para maiwasan ang pagpapakilala ng sarili gamit ang pundo ng bayan. Ibigay ang kredito sa gobyerno kaya sa mamamayan na silang nagbabayad ng buwis, hindi sa iisang tao lamang. At itaguyod ang transparency at tamang serbisyo publiko. Yun ang tama. Ngayon, meron ho bang legal na batayan yung pag-iimplementa ng anti-epal? Meron po. Meron pong batayan. Ibig sabihin, may batas patungkol po dyan. Andyan po ang Republic Act number 11315. 11315 o yung tinatawag na Anti-Epal Act of 2019. Ibig sabihin, since 2019, meron na po itong batas na ito na kung saan pinagbabawal ang paglalagay ng pangalan, larawan o pirma ng opisyal sa mga proyektong pinunduhan ng gobyerno. Kapag lumabag, pwedeng magkaroon ng parusa o disiplina sa trabaho. So, in short, ito pong anti-epal ay tungkol sa serbisyong publiko para sa tao, hindi para sa pansariling pagkilala ng opisyal. Antikwanto ng Senador Loren Ligarda, public office is a public trust. Public funds are for public service, not for personal publicity. Kaya naman ang Liga ng mga Barangay na sumusuporta ngayon dito sa panawagan ng DILG pinagbabawal na po ang paglalagay ng pangalan ng punong barangay o sino mang opisyal, paglalagay ng larawan o mukha ng opisyal, at paggamit ng anyo, imahe o pagkakakilanlan ng opisyal. Kung sakali kukuha po kayo ng mga barangay certificates, pinabawal na po yan. Kukuha po kayo ng ID, bawal na po maglagay din po sila ng kanilang mga pangalan dyan. Announcement at advisories, bawal na rin po maglagay ng mga pangalan ng mga opisyal ng barangay. Sa mga tarpaulin at signages, bawal na rin po. At iba pang mga opisyal na komunikasyon ng barangay. Ang sino mang lalabag dito, halagaryo. So, November 2. Alagaryo so November 2 at atong tanagagig. Pero kawawa naman si Barsaga.
kaluuloob to karuman sinuspindi dalalangot. Mong labaklat walay ang gamanuntan walay mga kasid si kato singa si Congressman Eli San Fernando niya isukanto ng Congressman Eli San Fernando in defense of Congressman Barsaga. Pakinggan nga natin. Magandang tinuran niya Ang kalayaan po sa pagsasalita at pagpapahayag ng damdamin ay nag-a-apply kahit sa taong pinakaayaw natin. Kahit pakaalitan, kaaway, o kinasusuklaman natin ng isang tao, hindi nito maaalis ang kanyang karapatang makapagsalita at ipahayag ang kanyang saloobin. Freedom of speech, Madam Speaker, is not selective. Hindi ito pumipili ng kulay o paniniwala sa politika. It is a constitutionally guaranteed and protected right. This representation understands the concerns of our colleagues in this august chamber. True, we must observe proper decorum. True, we, elected officials, are held to a higher ethical standard. Totoo na dapat nirerespeto at pinoproteksyonan ang ating institusyon. Pero ako po ay naniniwala na ang muling pagsuspinde kay Representative Barzaga ay hindi magpapanumbalik ng respeto ng taong bayan sa ating institusyon. Ang pagsuspinde sa isang halal na opisyal ay hindi magpoprotekta, bagkus lalong magpapahina sa kongresong ito. The will of the electorate should always reign supreme. Si Representative Barzaga ang pinili ng mamamayan ng Dasmariñas. Kaya sila lang din ang may karapatan na magtanggal sa kanya. Hayaan po natin na ang mga taga Dasmariñas ang humusga, humatol sa kanilang hinalal na kinatawan. Yun lamang po, Madam Speaker at mga kaibigan sa bulwagang ito, magandang hapon po sa atin. Dugamat, may babagat atatang tanagagig. Yasay kwanto ni ng Congressman Eli San Fernando. Ako po ay naniniwala na ang muling pagsususpindi kay Representative Barzaga ay hindi magpapanumbalik ng respeto ng taong bayan sa ating institusyon. Kwanto? Tapanon to karaklanad sigarat involved sa may flood control fiasco agontan. Kawawa naman yung mga bumuto kay Congressman Barzaga. Di ba yung mga constituents niya, paano niya ito paano niya sila mapagsisilbihan? Ay, lagi. Tama si Congressman Eli San Fernando, ang freedom of speech ay walang kulay, walang pinapagnigan, at higit sa lahat, hindi selective. Si Karatan Susari Matuan Balita, Sari Balitan Matwa at atang tanagagik. Until tomorrow again, sa isa pang edisyon ng ating palatuntunang ine, SBM, Sari Balitan Matwa. Akalo ba kantabay lang mula sa lawas yun, kaaro lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side. Andi arom sa alunlunag at puso ng Madam Charis. Say Matuan kaiba tayo, Engineer Nixon Dakal. Sipo, mga kapaborito, dito lamang sa #1 Pop News Sex Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
tired of the stress and noise